And welcome back to our channel, guys. May the guys dapat. Ano ba ito? Ngayon po, ang gagawin po namin ay magtatag-alog po kami. Dahil nakakapagod na magwaray. So, ito po ang kauna-unahang vlog namin ulit kasi medyo natagalan kami dahil nga busy kami kung ano-anong mga pinaggagawa namin. So, naisipan namin na mag-vlog na ulit. At dahil dyan, katatapos lang po namin magsimba. Tignan nyo, medyo ang pogi ko at ang ganda niya. Babatiin lang po namin kayo ng Happy Easter Sunday. Yun. Tapos, dahil dyan, meron po kaming konting isi-share sa inyo na dumating sa amin na blessing. So, ito po yun. Thank you, Lord, na dumating po siya. So, halika kayo, share po namin. Meron po kaming bagong bahay. Ayan po. Ginagawa pa siya, hindi pa siya tapos. So, hindi pa po siya tapos. Siguro, mga 70% pa lang po siya. Ongoing pa po yung construction niya. So, ang total size po, lot area po namin is 150 hectares. Wow! Ganda! Malacanang lang pa ang peg. Okay, hindi po. Mga 150 square meters po yung size ng lot area namin. Tapos yung size po ng bahay namin is, engineer ka dyan, 7 by 10. So, ito po ay may 2 rooms. 2 rooms. 1 master and 1 guest room. Tapos may 2 toilet din po. 1 main toilet, kumbaga common toilet and bath. And may toilet din po yung master bedroom. Kasi ihinang-ihi to lagi sa gabi. Hindi naman. Siya kaya. Siya talaga yun, yung salarin. Okay. Nagbabaho ng arenola sa gabi. So, gawa kami ng toilet para wala ng arenola. Okay. So, yun. So, tapos, maliit lang po siya, actually. Actually, excited po kami na matapos, hopefully, by this month, April. And, maraming salamat po sa mga taong tumulong sa amin, and sa mga tumulong, sa mga sponsors. May sponsor tayo. Okay. And, of course, kay God, sa pag-provide sa amin na para magkaroon kami ng munting tahanan. Bahay. So, let's go, guys. Let's share. Itutour namin kayo sa aming hindi pa tapos na bahay. Okay. So, sana ma-enjoy po ninyo ang video na ito. Let's go! A few moments later. Let's go, guys! So, ito po yung entrance ng bahay. Actually, hindi pa po kami nakaka-decide kung saan po yung entrance. Kung dito ba or dito na side. Kasi yung gate, may gate po kami dito na side. Ayan, kung mapapansin niyo po. Medyo magulo pa dito kasi hindi pa namin talaga naayos. So, may gate po kami dito. Talaga, intended for our own entrance dito. So, meron din pong entrance dito na side. So, saka na siguro pag mabuo na talaga yung bahay, mag-decide kami kung saan ba na yung gate. I mean yung entrance dito sa mismong bahay. Okay, so ito po yung pinaka-balcony namin. Maliit po siya na space lang. Okay. Ilan lang size nitong balcony? Ito yung hindi ko sure, pero siguro mga 3 by 1? 3 by 1.5. Okay, yung width niya is 1.5, then yung length niya is 3 meters. Okay, so next is ito po yung dito po yung main door namin. Okay, so yung width po ng, yung window, yung door, main door. Sorry naman po. Yung main door namin. Formal? Okay, yung main door is, yung width niya is 8. 0.8, sorry. 0.8. 0.8. So, dito po is parang may design. Kasi,
pinasadya ko talaga dito kasi parang nagagandahan lang ako. Yung parang dito sa side is may parang glass siya. Kung na-imagine niyo po, may glass siya dito. So kung anong haba yung main door namin is ganun din siya. Glass. Actually, yes, design lang siya. Okay. So, hindi na-open yung glass? Hindi, fix lang siya. Ah, okay. So, dito naman po, Ano po dito? Ano po dito? okay, kung mapapansin nyo, dito yung window Dalawa. is owning type. Owning type Wala pa nga po eh. siya. Owning ka agad. Owning type. Diyan talaga. So, nakalimutan ko lang yung size ng window glass. So, dito, isa sa taas, isa sa baba. Ganito din sa side. So, ganyan. So, pag-enter ng bahay, pagpasok ng bahay, so, dito po yung parang living area natin. So, dito na po siya. Diretso na po yung dining area. So, ilan ang size ng living? Ng living? Siguro, kasi may, I mean, ano na siya, siguro, ito lang dito sa poste, ito na yung pinaka-partition niya. Dividing the living and dining area. So, dito naman po, siguro dito yung facing dito, yung Living. parang yung living. Dito sa part na to is, TV dyan. yes. Kung may pambili. Ha? Eh, wala nga tayong pambili. Kung walang pambili, picture lang. Kung walang pambili. Okay. Eh, dito. Tapos ano dyan? dito, Oops. may landmine. Ba't maraming ano dyan? Dahan-dahan, may landmine. So, dito po is, dito na po yung dining area namin. So, after yung living is dining na agad. Kasi para, by the way guys, kasi, nag-decide talaga kami ng husband ko na maliit lang po talaga yung bahay na itayo namin kasi unang-una, maliban lang sa kulang yung budget, maliit lang yung budget namin, is talaga, kasi pareho po kaming housekeeping, may background po ng housekeeping. So, na-realize po namin na mas maganda yung maliit lang na bahay kasi madali linisan. Tapos, madaling ayusan din at the same time. So, hindi siya nakakapagod. Kumaga, mas nakakasave ng time. Okay. Tapos, dito yung living. Tapos, Hindi, dining dyan. I mean, yung dining. Sorry. Yung dining. Then, na-imagine ko dito may mirror or last supper dito na malaki. Tapos dito cabinet. Okay. Then, dito tayo naman sa kitchen area. Okay. Maliit lang din. Maliit lang din, mga siguro. Kasi walang iluluto. Yes. Wala naman iluluto na marami. So, malamang noodles lang din, tsaka beef loaf. Okay. So, ito lang siya. So, dito, yung, siguro yung stove namin. Then, yung sink, yung lababo namin. Then, dyan siguro is, ano na siya, cabinets dyan. Tapos dito, hindi ko alam kung marirealize, pag-usapan pa namin ng asawa ko, kung, kasi gusto kong parang may lalagay mo dyan? island. Island? Island ba? Yung parang, Mahalang island. Lupa yun eh. hindi, Anong island? sa island yun, maganda dito yun. Pang ano yun? Mga island na ano. Island hopping? Pwede bang ganun? Pwede. Pwede yun. Dito maliit lang. Ah, okay. Tapos dito, actually, ito talaga intended for Bodega. bodega, yes. Ba't alam mo? Eh, ako nag-decide eh. Ay, ko kanina. Paano masabi? Mga excess namin ng mga gamit, gano'n. Pero hindi po namin yan i-concrete dahil pagdating ng panahon, pag may pera na rin, gagawin po naming hagdan yan dyan, Staircase. papuntang second floor. Pag may, Pag may pera na. Pera. Eh ngayon Pag walang wala, pera, dyan lang muna. bodega siya. So, yan. So, hindi
hindi lang namin siya, kagaya ng sabi ng asawa ko, hindi na lang siya muna namin ginawa concrete, fixed. Kasi, naisip namin na ano na lang ng cabinet na ipapagawang cabinet, tapos pwede siyang movable. Kasi sayang naman din yung space. Kasi napakaliit lang po talaga ng space. So, kung fixed na siya, hindi na namin talaga Ma-maximize. parang mamumove. May transfer naman. Ganito naman yung ayos, diba? So, magpapagawa na lang siguro kami ng Tama na yan. Dito na. okay. So, Ano yun dyan? moving on is our Tagalog, wag English. guest room. Wag English, Tagalog Okay, lang. ito po yung, teka lang, ito po yung guest room namin. Okay. Actually, ganito po yung itsura niya. Hindi. Okay, may challenges po. Teka, wag ka magulo. Ilan ang size ng guest room to? Okay, yes. Before we forgot. Yung Yeah. size po. English ka pa. Tagalog. Nagugutom na kasi ako, guys. Wala pa akong breakfast. Tawag nito. Sige na. Ang size po ng room namin, guest room, ay 2.8 by 3. 3 ba? Sabi ko kanina. 3. Okay. Maliit lang din po siya kung makikita nyo. Ayan. Wala pong bintana kasi pag Meron, ay wala. nandun. Ay, mayroon ba? Meron. Okay. So, meron pala. May budget pala kami sa bintana. Okay. Sige. Kala ko wala. Anong sunod? Halos tapat lang din po ng guest room namin ay ang master bedroom. Okay. Medyo malaki-laki po siya kaysa sa guest room namin. So, ang size po ng master namin is 3 by 3 by 3. 3. No, may 3 by 3 point something. Basta hindi siya 3 by 3. 3 by 3 point something. Okay. So, ang style po ng bed namin, na pagkasunduan po namin mag-asawa, ay hindi po yung parang traditional na bed na parang dito lang sa baba. Yung napagkasunduan po namin is yung loft type ng bed. Kasi, bakit? Kasi wala po kaming study area. So, napagkasunduan po namin na loft style kasi yung taas is yung bed namin. Ang yung baba is, yun na rin yung work area namin. Okay. Okay. At So, kung hindi nyo alam ang loft type na bed, ayan po. Ilalagay ko po dyan ang picture ng loft type. okay. So, anong sunod? So, dito po yung bed namin. Tapos may ano po kami sa taas. Tapat ng bed namin is may window po kami na maliit lang sa taas. Kasi para may natural light po kami every morning, may natural light and air po na pumapasok. Okay. Okay. So, Ayun po yung toilet kung ito po maliit yung lang. toilet namin. Dito. Napakaliit lang po. Yan. Talagang, ano lang, anyway, kami lang po naman talaga is intended na gumamit. Oo, since masters. Tama na. Huwag mo na mag-explain pa. Breakfast na nga tayo. Gago! Pupunta pa tayo dito sa likod. Okay. Teka lang. So, ito po yung pinaka-hallway namin. Hallway namin siya. Okay. So, dito po yung master. Yung master toilet. Yung common toilet. Dito po. So, may ano po siya na 1.5 by 2. So, okay. Okay lang. Hindi ganong maliit, hindi ganong malaki. Medium lang, medium. Tapos, dito na po yung exit, parang Ito po ang exit door. exit door. Papuntang ano. Gagawin po namin sa labas is dirty kitchen. Tapos may toilet din sa labas. Ha? May swimming pool. Yung toilet? May swimming pool, may garden, may lahat nandyan sa labas. Kasi mayaman po kami. Ginagawa? Feeling lang. Wala po talaga kaming pera. Mga donations lang po ito. Oh. Tara. At kasalukuyan pong ginagawa ang tawag dito? Septic tank. Drainage, septic tank pala. Okay. So, yan po dito.
yung provision ng septic tank namin. So, lahat po itong mga punong to, pupunin po siya pag eventually, hinihintay na lang na mahinog yung... Na bumagyo. Ha? Huwag naman, ano ba ito? Gutom ka na rin ata. Oh, tara na, let's go na. Okay, so dito po na side is gagawin po namin yung Yung, back area. ano po dyan? Yes. Mga Laundry ihaw-ihaw, area. ihaw-ihaw dyan, ihaw-ihaw. Laundry. Inom-inom ba? Dyan ako magiinom lagi. Lang po. Baka gawin kita ng kwarto sa labas pag gano'n. Okay, so yun lang po ang simpleng bahay namin. So, yun lang Inshallah. po guys. Yun lang po ang Yes, sana isi-share po namin. ay Sana po ma-inspire po kayo at ano ba? May na-share kaming aral ma-inspire din sila para para makagawa rin sila ng mag-buy nila. yes. Dahil dyan po ay malulobat na tong camera namin. Yeah, ay, lungbat na. Nagpapasalamat po kami sa lahat na sumusuporta sa Couple Waray. Yes, please subscribe po. Kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aming channel is please do subscribe. And kung nakasubscribe na po kayo is sana patuloyin nyo kaming supportahan sa aming YouTube channel. Yes. And then, don't Good forget vibes. na pa-share na lang po sa mga kaibigan namin dyan. Share nyo lang guys ha. Medyo badoy yung ano namin ngayon. Hindi pa kami ganong nakakain kaya Wala pa talaga kami nakakain kaya ano. walang ganong patawa. Yes. So, seryoso muna dahil kabubuhay lang ni Jesus. So, happy Easter ulit Happy Easter. at thank you sa lahat. Bye-bye.